Wow, kanindot anak ka. Parang ang crispy, oh. Wow. Tabunan tanis kedak ko. Lagi. Ngo ni mo? Ala, kadako. Sus. Yee. Hamis kayo. Misas panit ano eh. Crispy ka mo. Lagi. Kanindot. Welcome back mga kastudyon. Dito na tayo ngayon sa Iligan. Tsaka dito kami nakatira mga kastudyo. Tour ko kayo saglit ha. So ito yung room namin dito sa GCG Homestay. Ayan, mayroong sofa, mayroong TV. Mayroon na din yung internet, Netflix. Mayroong kuhan dito, mesa para mga unta. Mayroong ref, mga gamit. Tsaka kitchen na maliit din. Yan o. Pais kayo. Mayroong CR. Yan. So, mayroon na ding shower mga studio. Dito naman yung room. Isang malaking room mga studio. Yan. Diyan si Mrs. Oh. Yan, Zik. Tulog pa si Zik. So, lahat ng yan mga studio. Mayroon ng aircon. Kaya okay na okay talaga dito sa GCG Homestay. Maraming salamat, ma'am. First stop tayo mga studio, ang pinagmamalaki ng Iligan, ang Jaime's Lechon. Grabe, sobrang tagal na daw ng lechonan na ito mga studio. Almost 60 years na nagbebenta pa rin sila ng lechon. Kaya excited ako dito na matikman to mga studio kasi sabi ng mga taga-Iligan, talagang masarap daw yung lechon na dito. Kaya ano pa hinihintay natin? Let's go! Mga-studio, hindi tayo pamilya dito sa Iligan. Buti lang mayroon tayong kaibigan dito na sasama sa atin sa mga sikat na kainan dito. So, walang iba kundi si Mr. Average. Ayan. Good morning mga ka-studio. Good morning mga ka-average. So, maraming salamat sir sa pag-guide namin dito. Sir. Walang problema, anytime. Ah. So, let's go! Mga ka-studio, dito tayo ngayon sa lutuan la. Pasok tayo. Dami lang yung luto ngayon, no? Kasi weekend ba. Mayroong pito nakasalang mga studio. Ito yung sa atin, no? Native na baboy. Wow, ang ganda, oh. Makinis na makinis. Walang, kuhan. Way, liki ba? Crispy ka ni. Ito na po ang lechon mga ka-studio. Wow, grabe oh, crispy kaayo, hamis kaayo, way tatsa sa dobi. Yan, grabe, tagunol man. So ayan mga ka-studio, nakapag-order kami ng isang buong lechon dito sa Jaime's Lechon Bayog. Yan, ganda ng pagka-lechon na dito mga ka-studio, native po na baboy. Yan oh, sobrang kinis, sobrang crispy. Walay gisi, sa gamay. Ay, gwapa kaayo. Hamis pa manin ako. Hamis pa na ko. So, grabe mga studio, excited na kami dito kasi itong Jaime's Lechon Bayog ang sikat na lechonan dito sa Iligan ba. Kaya hindi namin palampasin to mga studio na matikman yung lechon nila kasi ang daming good reviews ba. Highly recommended sa mga kakilala ko dito sa Iligan talaga. So pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Amen. Look. Wow. Wow, kanindot anak ka. Gusto mo ba kumain ng isang buong ano? Balat? Skin? Gusto. Excited na ako pang parang ang crispy oh. Wow. Tabunan tanis kedak ko. Lagi. Ngo ni mo?
Ala, kadako! First time ko makakain na ganito kalaki. Sa kabila naman na side. Oh, sa akin naman. Loh. Pinit kayo pa. Yan. Ah, grabe, ang laki oh. Sus. Yee-hoo. Cheers tayo, Mang. Cheers. Cheers. Kain po mga studio. Kain tayo. Mm. Grabe ang crispy oh. Wow. Mm. Ang sarap ng balat ba? Hindi siya maalat. Hmm. Mm. Mm. Wow. Mm. Yan oh. Mm. Crispy kayo. Bah. Hmm. Grabe eh. Kain ka. Kasawan ka. Hmm. Siyaw kalami oh. Yung suka. Hmm. Yan natin yung kanin. Grabe yung balat no? Grabe yung balat. Perfect yung balat. Hmm. Ang crispy, tapos sobrang ganda. Hamis tayo. Perfect pagka luto mga studio. Dito na sa unod. Dah, juicy ba sila? Wow! Nagkuhan ang juice pa. Init pa kaayo, nag-aso-aso pa. Boy. Ayan, wow, Sus, ang nagawas ang juice. Wow. Dahi mo. Init pa kayo. Init pa. Na, Wah. ayan oh. Nakita na yung kuan, mga lamas. Hello, grabe. Wow, thank you pa.
Kain tayo. Lada, tikman natin yung kwan, laman. Mm. Wow. Sarap. Sarap no? Malambot. Yung naman. Tsaka hindi siya maalat ba no? Hindi siya maalat. Yan yung kagandahan, hindi siya maalat. Magkakain ito ang mga senior. Ano? Sarap yung lechon na ito. The best yung high miss lechon. Kaya pala kahit sinong tanungin mo dito sa Iligan, yung i-recommend nila is high miss lechon bayog. Masarap talaga. Yung lechon nila, malasang-malasa naman. Meron kasi maraming juice sa ilalim no. Yung juice, paikot-ikot ba, yung lasa niya, kumakapit doon sa laman. Tsaka hindi siya maalat. Nadidistribute sa mga laman. Tsaka gustong-gusto ko yung kuan pa. Yung balat ba, grabe, perfect kayo pagka luto, no? Daming juice, wag studio, pwede ni siya usuwa. Wow. Gupon ng sabaw eh. Kalasa, so. Lamig kayo? Ano ba? Lamig kayo, kaya naman ko din ang mga lamas, no? Timplado kayo. Kuha tayo ng taba dito mga studio. Kunti lang taba ang baboy na to. Kasi kuhaan maniti ba. Tsaka bata pa. Muni lami gyud ba. Wow. Taba. Sa akin unod. Lami gyud. Paras kayo kanon. Ito pang kanon. Bayo Kanon ako. pa tayo. Highly recommended no. Hey Miss Lechon Bayog. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-recommend nito. Ang sarap pala talaga ng Halmis Lechon. Kaya pala sobrang sikat nila. Kahit mga taga Luzon ay nag-order. Mga malalayong lugar. Yubuan naman ito ng lechon no. Ay, pangit. Magkahaon ito. Lukbang ka namin. Mayroon din pala itong kasamang paklay o dinuguan. Pili lang kayo. Wait, ko anong? Coke.
Wow. Yan, thank you pa. Cheers sa'yo. Cheers. Cheers! Grabe, busugan ako eh. Nalong panalo mga studio. Maraming salamat sa panood sa episode na to. Marami pa pong mga iligan food trip ang magaganap kaya abang-abang ko sa channel. Maraming salamat po. Maraming salamat. Bye-bye!